Anya naragragsak, anya na nagganas, anya na nagpintas, biyag ko iti agbyag, aglalunuad ka, biyag ko dito'y denag, tuwing kagaladot sa muyen ko'y kaungga. Yakman may liwliwa, idamot at inagsarat, idi idaton mo, kaniyak ka ayat, agalunukin turik na, ket ak na nervyosa, aglaluno ikamam, tiyak ko daytoy imam. Aniyan na nagsampit, tiyak ko alagipin, lagiti paten, aglaluto amatata, tiyak ko tagpinereng, ulot ko ngay nakarakupen, ay nagsamitin ti agbyagin. Anya naragragsak, anya na nagganas, anya na nagpintas, biyag ko iti agbyag, aglalunuad ka, biyag ko dito'y denag, tuwing kagaladot sa muyen ko'y kaungga. Yakman may liwliwag, idamot at inagsara, idi daton mo, kaniyak ka ayat, agalunukin turik na, et ak nervyosa, aglaluno ikamam, tiyak ko daytoy imam. Aniyan na nagsampit, tiyak ko alagipin, lagiti paten, aglaludo amatata, tiyak ko tagpinereng, ulot ko ngay nakarakupen, ay nagsamitin ti agbyagin. Aniyan na nagsampit, tiyak ko alagipin, lagiti paten, aglaludo amatata, tiyak ko tagpinereng, ulot ko ngay nakarakupen, ay nagsamitin ti agbyagin. Ulot ko ngay nakarakupen, ay nagsamitin ti agbyagin.